Welcome back again and again for another day and another vlog. Yes, nakabihis na ako. Ay, nakalimutan ko yung jacket ko. Shucks. Wait lang. Nakalimutan ko yung jacket ko. Nakabihis na ako. Hindi ko shinower yung hair ko. Tapos kinurl-curl ko siya ng konti. Nakapag makeup na rin ako. By the way, for my lipstick, it's the Maybelline Superstay. So, yan. Gusto ko siya kasi ang tagal niya. Kahit kumain ako, hindi siya natatanggal. Tapos, yung may nagtanong kasi sa isa sa vlog, ang kinis daw ng mukha ko. So, yun. Hindi po talaga makinis yung mukha ko. Joke lang yan. Bukod sa liwanag sa labas, ang ginagamit kong foundation is yung L'Oreal na Infallible Matte 24 Hours. So yun, gustong-gusto ko siya. Really? I'm not bringing jacket. Why? I think it's fine. I think it's fine. Yeah. Tapos, yung eyebrow ko is yung ano pa rin. Yung Iliana Mineral Cosmetics na lifelong eyebrow gel nila. So, yun. Meron akong bahon. Takot na takot magutom. Ito. Nagtataka kayo, wait lang, kung saan kami pupunta. Today is may appointment kami ni baby ng aming second ultrasound. Ito yung tinatawag nilang anatomy ultrasound. So, praying so hard na okay lang si baby. Ayan, si Papa nagda-drive. So yun, nagda-drive na kami. Malayo yung da-drive-in namin, mga almost 2 hours papuntang ospital. So yun, may nagsasabi din sa isang vlog ko, yung isang friend ko, sabi niya, ba't labas ka ng labas tapos hindi ka nagmamask? May mask po ako. So ayan. Ay, nako, sana matapos na talaga tong mga kaguluhan sa mundo. Ayan, magda-drive lang kami and see you later. 2 hours later. Sabi ni Michael, mas maganda daw kapag nakataas yung camera kasi I look slimmer. Hindi daw nakaganyan kasi mukha daw mataba. Ayan, we are few blocks away from the hospital. Or to the hospital. So, malapit na kami. Naiihina ako. Kaya lang hindi ko alam kung hindi ako papaihiyan. Kasi last time, sabi nung nag-ultrasound sa akin, dapat full daw yung bladder. So, ayan. Hindi mo na ako iihi. We're so early from our appointment. It's 12 noon now. 12:45 yung appointment namin. So, ayan na. Liliko na lang kami and yan na. Hospital na. Hindi sasama si Michael sa akin sa loob kasi bawal. Ako lang ang pupunta. So, ako lang maghihintay doon. Pupunta muna siya sa Beltima. May bibilhin siya. Tapos, yun. It's all gonna be me and baby. We're here na. Ayan ang hospital. Dito na ako sa elevator, guys. Ang aga ko na naman. Pero okay lang yan kasi I think na-notify na nila yung physician na mag-a-assist sa akin. Kasi doon sa entrance, magre-report ka kung nandito ka na. Nandito na ako sa waiting area, guys. Diyan ako papasok. Wala naman masyadong tao or walang tao. Yung mga staff lang padaan-daan, mga nurses. So, tinanggal ko na yung mask ko. Ayun. Wait ako 30 minutes pa bago yung appointment ko. Hindi ko alam kung pwede nila akong tawagin ng mas early. Pero kasi may mga naka-schedule ng time din. So, yun. Waiting. By the way, alam niyo ba, kwento ko sa inyo. Dito sa Norway, lahat ng check-ups kapag buntis is libre. So, from the moment na unang check-up mo, nalaman mong buntis ka, ayun, libre yun. So, yun ang maganda dito sa kanila. At talagang alaga nila yung mga buntis. So, parang, alam mo yun, thankful na ganun sila mag-treat dito. Sila mismo yung gagawa ng mga appointments mo, kung kailan ka pwedeng magpa-check up, kung kailan ka need pumunta sa doctor, sa ultrasound, sila mismo ang gagawa nun. Susunod ka lang. Tapos, ayun, kailangan mo lang sundin yung mga instructions nila. So, yun, maganda dito. Yun ang benefits ng mga residente dito. So, lucky me. Lucky me. Ihing-ihi na ako. Magwiwiwi muna siguro ako habang naghihintay kasi matagal pa naman. Yan. Guys, we're done na. Looking good si baby. Tuwa ako kasi ang dami niyang cake. Ang gulo-gulo niya. Ang likod niya. So, yan. Nakalabas na tayo ng ospital. Andun pala nag-park si Michael. I always get so emotional kapag nakikita ko siya. Ayun siya. Kapag nakikita ko si baby, naiyak ako. Sobrang cute niya. Sobrang cute na hindi ko naman makita masyado. I mean, sobrang active niya. Ang gulo niya. Ang likot niya. Nakaka-happy lang. Happy ka, mahal. Dito na si Papa. Punta kami ng Asian shop as usual. Aray. Love, you have a very makulit baby. Yes. Kicking too much. Love, I felt the first hard kick today when the physician that assisted me, pushed it like this. She said, "You can feel it now. The baby is kicking too much." And then when no, I don't know. She didn't say. I asked her to write it down. Guys, kasi hindi makasama si Michael sa loob, di ba? And I want to know the gender kapag magkasama na kami. Did she find out which gender it is? She found it out. Tapos, for sure. Probably 80%. She said, probably 80% yung accuracy ng nakita niya yung gender ni baby. So I asked her to write down the gender na nakita niya sa isang paper at pinalagay ko sa envelope. So I have it here kasi gusto ko makita namin ni Michael at the same time kasi nga hindi siya nakasama sa loob. So I have it here and we are opening it later. You want to open it now? Later na lang. So we are opening it later. And the baby gender reveal will be on the next video. Nakaka-excite. Naiyak na naman ako. Why you are crying? You're going to buy food? Yeah. Maybe you will be happy. Ano ba yan? Punta na kami ng Asian shop. Nandito kami sa bilihan ng mga gamit ni baby. Nagtitingin-tingin na kami. Pero ito talaga ang bet namin. Bilhin. Si Michael sabi niya parang maganda to. Pero ito talaga ang trip na trip namin. Ito, yung color na to. Sale kasi sila, 30% off. Pero, saan na nga siya? Ayan, yung set niya is nasa 12,000 plus. Ang ganda ng kulay kasi. Ito yung magkakasama. Ito yung kasama. Tapos yan. Tapos ito. Ang cool pa kasi, meron siyang parang mas Kito net dito sa ilalim na pwede mong itahog kay baby, ganyan. Ay. Ito ang the best brand pala, kaya itong gusto ni Michael. Ayan, ang cute, ang daming cute na mga ano, gamit. Ito ang cute din. Ay, naku, mahal ko. We are so excited. Love, this looks like the one we saw online. Ito yung parang nakita namin. Something like that. Yeah. Ito, ganito yung design na bibilhin namin para sa ano, kay baby. Sa kwarto kasi muna namin siya. So, ganito talaga. Pero, sa Ikea namin o-orderin. Ayan. Kasi na-adjust to eh. Ito, pwede siyang iangat hanggang dito. Pwede siyang pababaan. Yan, pwede ito. Pwedeng ibaba hanggang dun. So, yan. Tapos, eto, to. Ito ang gusto ko. Ito yung bathtub ni baby. Bathtub? Cute, diba? Maigaan na kasi siya dyan. Tapos maggamit niya ng matagal. Pwedeng tanggalin na lang ito kapag malaki na siya. Tapos yan na lang. Ayan. Ayan. Ito. Bibili din kami ng ganito. Yung dresser niya. Pero sa IKEA na nga, sabay-sabay na lang. Nagtitingin-tingin lang kami dito. Ay, naku, ang sarap. Nakaka-happy mag-window shopping para kay baby. Guys, nandito naman kami ngayon sa bilihan ng mga gamit na ganito. Nagtitingin kasi ako ng dresser. So, ang bet ko talaga yung design is parang ganito lang. Normal lang siya. Ganyan. Ito. Ganito lang. Basically, ganyan lang siya. And tapos yung plot dun sa taas para malagyan din ng kung ano-ano, di ba, sa taas. So, yun. At saka titingin din ako ng nursing. Ito, cute din. Ng nursing chair. Para kapag nagpapadeda, di ba? Ito, gusto ko ganito lang. Ganyan lang kasimple. Ito mura. Pero sobrang laki naman niya. 950. Ito siya. Dalawang set. 6 na drawers. Ito, mas mura. Ay, pangit naman. Salamin. So, yun. Let's move dun sa nursing chair. Baka meron sila dito. Mga ganito lang meron sila dito. Ganyan. Ito yung gusto ko eh. Parang ganito. Na may anuhan ng paa. Patungan ng paa. Tapos may ganito. Yan. Kaya lang, ayoko sa kanya kasi hindi siya na adjust. Meron ako nakita online eh. Tsaka mas mahal to. Mura yung sa online na nakita ko. Ayan, mga ganyan lang. So, I guess, sa online kami titingin ulit. At least, alam ko dito yung mga price. Ito, okay siya kasi nakaslant ng konti yung likod. At saka, okay. Naangat to. Parang may patungan na siya. Kailang mahal, besh. 1.8. Parang nasa 800 lang ata yung online na nakita ko. One eternity later. Hi guys! Nakauwi na kami at kakatapos lang namin mag-dinner. Ang kinain ko, nagprito si Michael ng nuggets at saka may leftover akong rice. So yun ng dinner ko. Tapos nag-noodle siya. Ngayon, gumagawa ako ng cassava cake. Gagawa pa lang ako ng cassava cake. Alam niyo ba, itong cassava kasi galing to ng Thailand. Sa Asian shop ko siya nabili. Naalala ko kasi dati, yung cassava doon, yung balanghoy sa amin eh. Yung tawag sa probinsya namin, balanghoy. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Pero alam ko sa Bisaya, ganun din. Ang dali lang, tanggalan ng balat dati. Ngayon, hindi ko alam, baka dahil na frozen siya, kaya ganun. Ang hirap-hirap na hirap akong tanggalan siya ng Easy lang tong cassava cake natin. A few moments later. Alam nyo ba, nakalimutan ko na tong tripod na to na meron pala ako. Namamagay yung mata ko, kakaiyak kanina. Tapos, kanina dapat bibili ako ng tripod. Tapos si Michael pinaalala niya sa akin na may tripod pala ako. By the way, gabi na. Tapos yung ating, saan ba ako nakatingin? Ay, ito pala yung gumagana. Ayun, yung cassava cake natin, niluluto pa lang ngayon. Hindi pa siya luto, hindi pa siya okay. So, Hindi ko na siya hihintayin. Iko-close ko na to kasi mag-i-edit na ako para may upload tayo. So, take two. Alam, kanina pa ako salita ng salita. Hindi pala siya naka-record. Ang syunga bells. Sobrang syunga bells. Hello sa aking halaman. Dito sa part na to ng bahay namin is maganda yung ilaw. Maliwanag. Unlike sa loob, medyo madilim. So, lumipat tayo dito. I-close ko na yung vlog natin for today. Thank you for watching. At saka, hindi ko nahihintayin yung pagkaluto ng ating cassava cake. Kasi, medyo matagal pa siya. And tomorrow, I will update you kung anong lasa ng ating cassava cake. And thank you sa panunod hanggang dito. So, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Ilang beses ba ako dapat mag-thank you? Basta, salamat sa panunod. And, please consider subscribing if you haven't subscribed on my channel yet. And I hope to see you again in my next video. Bye! See you! Be safe, be well. Sayonara!